Tuwing eleksyon, tila nagiging circus daw ang bansa dahil sa iba't ibang kwento at gimmick ng mga politiko. Pero mas lalo pa itong nagkakaroon ng kulay dahil sa pagsulpot ng mga nuisance candidate o yung mga kandidato na walang kakayanan o nagpapagulo lamang at ginagawang katawa-tawa ang sistema ng halalan. Ladies and gentlemen, please welcome tumatakbong Pangulo sa bansang Pilipinas. Presidente na itong nasod sa Pilipinas. Pangulo lang ng bansa. Bilang Pangulo ng ating bansa. Bilang Pangulo sa ating bansa. As your president. Dahil kayo ang boses ko. What you gotta do with this big butt with the other? You know what to do with a big butt. Yeah man, Rastaman in the house, yo. Tuwing halala, nagpa-file ng kanyang kandidatura si Tatay Rolando Plaza o mas kilala sa tawag na Rastaman. Pero palagi rin siyang naidideklarang nuisance candidate ng COMELEC. Presidente sana ang tatakbuhan ngayon ni Rastaman pero hindi siya nakaabot dahil may problema sa kanyang swab test. Desperado ako at narinig ako sa swab test kasi positive. Galing ko lang sa quarantine. Nanghihinayang siya dahil nakahanda na raw ang kanyang plataforma para labanan ang bansang China at ibalik ang West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea, plataforma ko yan ang number one na kasi ang ginagawa sa West Philippine Sea, weapon of human destruction. Meron akong third eye. Ang gagawin ko, weapon of human construction. Meron na rin daw sana siyang jingle sa kanyang pangangampanya. Natatawa ako. Sabi ng Pangulo, siya ang santo. Amoy kanal ang konstitusyon natin. Constitution. Counting dead, counting money. Binabaluktot ang batas. Yo, Rastaman, yo, third eye, the powerful. Ang 79 anyos naman na basurero na si Tatay Benjamin Rivera makikipagsapalaran din bilang Pangulo. Suki rin siya sa pagtakbo tuwing eleksyon mula mayor, senador, vice president at ngayon ay presidente. Pero palagi rin siyang idinideklarang nuisance candidate. Meron na rin daw siyang plataforma. Di bali na ako. Maganda hirap. Sanay naman ako sa hirap. Basta mamamayan aking mapagsilbihan ng tapat. Kalaban din daw siya ng EJK o extrajudicial killings. Pag ang mga magnanakaw, mga tulisan, kailangan huwag babarilin, huwag papatayin, kundi ulihin. Kuryente naman ang pagtutuunan ng pansin ni Danilo Villanueva alias Crush ng Bayan kung sakaling pala rin siyang maging Pangulo ng bansa. Kuryente, electricity, that's it. Pero hindi raw ibig sabihin na ililibre na niya ang kuryente ng bawat Pilipino. No, I'm not going to do that. Ibig sabihin, ang gagawin natin, mas mura siya. Nilinaw naman ni Danilo na tinawag daw siyang crush ng bayan hindi dahil sa kanyang kagwapuhan. Yun ang tawag sa akin eh. Bakit? Guwapo ka, ano? Hindi naman, siguro may utak. Unang-una, just like what I've told you, I really don't want to run. Pero naisip ko na mas may utak ko sa mga tumatakbo. Sa talaan po ng COMELEC, umaabot na sa 97 ang nag-file ng kanilang COC o Certificate of Candidacy para sa pagkapangulo. 29 naman para sa Vice Presidente at 176 para sa Senador. Inaasahan sa Disyembre maglalabas na ng pinal na listahan ng COMELEC ng mga kandidato. Ngayon pa lamang sinabi na ng ahensya na posibleng 95% ang matatanggal sa listahan at ideklarang mga nuisance candidate. Paniwala naman ng eksperto dahil daw sa pangit at bulok na sistema ng halalan kaya nagiging katawa-tawa ang eleksyon sa Pilipinas. Dati pa naman talagang maraming nagpa-file na just for the sake of filing. At kung natatandaan mo, maraming ang naging katatawanan lang ng mga kandidato, no? Kasi wala namang ibang explanation dyan other than yung klase ng politika meron tayo. Hindi ko na nga tinatawag na political system kasi hindi talaga siya sistema eh. Hindi raw mababago ang circus sa halalan hanggat hindi nababago ang sistema nito. Yun na nga wala nga tayong magawa kasi parang for lack of a better term talagang mockery kung mockery. Sa Tagalog parang nagkakalukuhan lang eh. Tuloy-tuloy lang yung ganito at lalo pang lalala.
Pero kung sina Rastaman, Crush ng Bayan at Mang Benjamin ang tatanungin, hindi raw sila dapat ituring na nuisance o katawa-tawa dahil seryoso raw ang kanilang hangarin sa bansa. Anong Pangulo? Nasa akin ka ako ang susi. Ay hindi, Panggulo dahil hindi po nila nalalaman kung anong aking ugali. Huwag nyo na ipalabas yan kung panggulo lang ako. Pati kayo magugulo. So that's it. Kung if the people think sa panggulo ako, well, yung Comelec naman magsasabi niyan eh. Entertaining at nakakaaliw kung titignan ang mga kwento ng mga tinaguriang nuisance candidate. Pero mas dapat nating pagtuunan ng pansin sa mas malalim na kahulugan na dapat nating tignan ng seryoso ang halalan. Dahil dito nakasalalay po ang ating kinabukasan.